Hi, Rain. Hello po. Ayan. Hi, Rain. Welcome to Usapang LDR. Rain, magsimula na tayong dalawa. Anong dahilan ni Rain at napatawag sa ating programa? Matagal ko na po kasi gusto ko gusto ko lang i-share yung problema ko po kasi parang natatakot ako na ikon ako ng partner ko. Dahil? Sige, kwentuhan mo ko. Gano'n na ba kayo katagal ng partner mo? Bago pa lang po. 6 months. 6 months. Okay. Tapos si partner ay nakilala mo saan? Party po sa friends. Sa party-party. So, common friend ito. Yes po. Okay. O, tapos, bakit? Anong kinakatakot mo? Bago pa lang naman kayo. Dapat parang medyo honeymoon stage pa lang yan ang relationship nyo. Kasi po Chinese po siya, DJ. Okay. Tapos, parang natatakot ako. Gusto uwi sa kanila. Tapos, No. Sorry Oo, sorry Rain kasi medyo choppy yung line, robotic. hello po. Ayan. O, ano yun? Bakit ka natatakot? Kasi may friend siya na asawa din ng Pinay po siya. Tapos, kasi po, may dalawa po kasi akong anak. Tapos siya, binata po. Okay. Then, siya po kasi sinasabi nung friend niya na pero nung first na mag-meet kami, hindi niya pa alam na may anak po ako. Tapos nalaman niya dun sa friend niya na may wife po na Pinay na nasa China po. Okay. Nalaman niya sa friend niya na may wife na Asawa Pinay. ng- Yes. Wag na natin sila, kumbaga yung relationship nila, medyo naguguluhan ako eh. Basta, friend niya ang nagsabi sa kanya na meron kang anak. Yes po. Okay. Yes. O, tapos? Tapos, mula po nun, parang medyo nanlalamig siya. Okay. Bakit kasi hindi ikaw yung nakapagsabi sa kanya? Natatakot po ako. Natatakot ka? Kasi gusto mo siya. Pero, sobra po. Okay. Pero, nung syempre, you had a conversation, tinanong niya sa'yo kung totoo yung nalaman niya about you, kung meron ka nga bang anak, anong nangyari doon sa conversation na yon? Hindi niya po ako kinambronta. Ay, hindi. O, paano kayo nagkaalaman na alam niya na, alam mo na din na alam niya na? Nag-chat sa akin yung friend niya, yung wife ng friend niya, na alam na daw niya. Pero hindi niya naman ako, pero nung time na po yun, parang hindi niya na ako kinakausap, parang labas-pasok lang kami dito sa kwarto. Parang hindi kami nagpapansinan that time. Okay. Oo. Ba't hindi mo na lang siya kausapin since alam mo na namang alam niya na? Ewan ko po, nahihiya po ako na natatakot. So, nagle-live-in na kayo, tama? Kaninong bahay? Yes po. Niya po. Bahay niya. Bahay niya, bahay ng magulang niya. Hindi po, bahay niya po dito. Bahay niya mismo. Yes. Okay. Tapos, yung mga anak mo, asan? Sa province po. Nasa province, nasa mga magulang mo. Yes. Opo. O, paano yon? Kapag nag-uusap-usap kayo, syempre sa 6 months na yan, simula ba nung nag-start yung relationship ninyo? Nag-live-in na kayo? Yes po, 2 months. Ano na po? 2 Nagsama months? Ano, sorry, ano 2 yun? months bago kami nagsama. 2 months po. 2 months bago kayo What do you mean 2 months bago kayo nagsama? Nung magkakilala kami. Okay. Magkakilala kami ng 2 buwan din, nagsama na po. Okay. So, yung 2 months na nagkakilanlan kayong dalawa, after noon, nagsama na kayo. So, yung whole duration ng 6 months ng relationship ninyo, magkasama na kayo? Yes. Opo. Okay. Paano kayo nag-uusap ng mga anak mo? Sa province? Tago? Hindi po sa phone. Oo, pero tago. Hindi mo Kasi po may pinaparinig? bahay din kami dito. Pag umuwi ako, hindi po. Ano, no? Hindi po, hindi ko pa tinatawagan yung mga bata na nasa tabi ko siya. So tinatago mo nga talaga. Parang ganun. So, ganito na rin.
Siyempre, hindi ka pa umuwi sa province. Hindi mo pa nakikita yung dalawa mong anak ulit. Umuwi na rin po ako. Kailan? Last month po. Okay. So, gaano ka katagal doon? 2 days lang. 2 days lang. Bumalik ka agad. Buti hindi Yes, ka niya... Pero nagbibigay po ako ng financial. Pero, Nagbibigay po ako. buti hindi ka sinasabihan ng mga magulang mo na, saan ka tumitira? Alam na po nila. Pero di nila alam na hindi mo pa nasasabi sa boyfriend mo na may anak na. Hindi pa po. Okay. Kasi alam niya na, kaso hindi niya ako kinokompronta ng harapan. Oo, te, kasi hindi mo na kailangan hintayin. Kasi, dalawa lang to, te. It's either he's not talking to you because he's mad at you for hiding something like this to him, or second, he's not talking to you kasi he's mad at you for making him believe na single ka. Gets mo ko? Kumbaga, you have a lot of chances kasi it's been 6 months of being together, and I'm sure napakadaming chances na pwede mong aminin sa kanya na meron kang anak, but you did not. You chose not to. You hid it. Kumbaga, tinago mo yun sa kanya eh. It was intentional, te. Hindi mo masasabi na hindi ka naman kasi nagtanong eh. Or, tinatawagan ko sila, hindi mo lang ako tinanong, pero kumbaga, very open naman ako, vocal naman ako kapag kinakausap ko yung mga anak ko. No, there was an intention, Rain, for you to hide the truth from him. And there's no other way in this but to talk to him about it. Na, hey, I know that you know na meron akong anak. And I'm so sorry kasi hindi sa akin nanggaling. And I'm so sorry kasi you had to know about it mula pa sa ibang tao, hindi pa mula sa akin. But because I don't know how to say it to you, ayoko magbago yung tingin mo sa akin, ayoko magbago yung pananaw mo sa atin because of it. Pero I can no longer hide the truth kasi ayoko nang saktan ka. And ayoko na ding nasasaktan tayo sa nangyayari sa atin. And clearly, having a child is something that's bothering you. Tanungin mo lang siya ng diretsuhan. Nakakatakot na mawala sa yung lalaki, but it's his choice eh. Hindi mo yun pwedeng ialis sa kanya eh. Kasi maybe, even if mahal ka niya, he's not yet ready sa ganyang level ng relationship. Kasi para sa kanya, pumasok lang siya sa boyfriend and girlfriend relationship. Gets mo ko, Rain? Yes. It's not your choice to make. Yung decision na yan na if he'll stay or he'll go, that decision must come from him. Kasi kung tatanggapin ka niya, it shouldn't be forced. Or else, yung mga anak mo yung magsasuffer. Sila yung, alam mo yun, mawawala ng nanay. Kasi ikaw, obviously, you want to keep your relationship. Paano kung yung lalaking yan not yet ready to be a father in any way? Not yet ready to have a person in his life na meron ng anak. You cannot take away that choice from him just because you wanted this guy. Gets mo ko, Rain? Plus, hindi mo rin naman pwedeng sabihin sa mga anak mo na wag muna akong kontakin kasi ayaw niya na may anak ako. Hindi naman pwede yun kasi sabi ko nga sa inyo, kung kahapon nakinig ka, uulitin ko dito, before pa dumating yung lalaking yan sa buhay mo, nanay ka na. Gets mo ko? So, kailangan mong mauna yung pagkananay kesa dun sa sarili mong kapakanan. Though I get it na you want someone to be with you for the rest of your life, you want someone to be by your side habang hinaharap mo yung mga challenges mo sa buhay, but that person must be willing to be in it too with the whole idea of you having kids. Hindi pwedeng ito lang parting to ng buhay mo ang tatanggapin ko, the rest ayoko. Hindi pwedeng ganun. Kapag kinuha ka niya, kapag minahal ka niya, kapag tinanggap ka niya, kapag niyakap ka niya, kailangan buong-buo, ate. It's a package deal. Na kapag may lalaking nagmahal sa'yo, kailangan extended hanggang sa mga anak mo. Ganun dapat. Gets mo ko, Rain? Alam kong natatakot ka. Ramdam ko naman eh. Kasi nga, tinago mo nga eh. But then again, Rain, there's no other way around it. I wish there is. Pero wala talaga. Titigil lang yung cold treatment niya sa'yo if ikaw yung mauuna. And you cannot expect him to be the first one to open it. Kasi it is not his story to tell. It's yours. Katotohanan yun on your side on your end, not from his side. Dahil wala naman siyang tinatago sa'yo, wala siyang anak, wala siyang pamilya.
So this story must come from you. So if merong taong magko-confront, hindi siya yon, ikaw. You need to do it. If you really love this guy, you'll give him a chance to choose. If he wants to stay, dahil mahal ka niya at kaya niyang i-extend yung pagmamahal niya sa lahat ng taong mahal mo at sa parte ng nakaraan mo, or he wants to go because he's not yet ready for something like this. If you really love this guy, you'll give him a choice. Gets mo ko, Rain? Yes po. Ayan. So, Rain, if you have something to tell your live-in partner, ano gusto mong sabihin sa kanya? Nagpapasalamat pa rin ako kasi kahit pa paano parang nararamdaman ko nagiging okay siya. Salamat sa lahat-lahat. Sa lahat-lahat, parang binibigay niya naman lahat yung gusto ko. Salamat sa lahat. Yun lang po, DJ. Ngayon, of course, Rain, I want you to apologize for what you did sa kanya. Gusto ko kahit papaano malinaw mo sa kanya na it's something na hindi mo naman ginusto sana. Pero wag mo na lang sabihin na hindi mo intention, because what you did was intentional talaga. Yun nga lang, you just have to be sorry about what you did. Maging apologetic ka lang. If this person really loves you, sabi ko nga sa'yo, i-extend niya yung pagmamahal hanggang sa mga anak mo. Yun nga lang, you cannot force that choice to him. He must take it wholeheartedly. Ibig sabihin, hindi yung pinilit lang, hindi yung punersa mo, hindi yung wala na siyang choice. Iba pa rin kasi yung, alam mo yun, bukal sa loob niyang tinanggap ikaw at yung mga anak mo, yung buong pagkatao mo. But, sabi ko nga din sa iyo, Rain, there's no other way but to tell him the truth. And kung ano man yung maging labas nito, kung ano man yung maging endpoint ng pag-uusap niyong to, I just want you to know na if hindi to mag-work out, he will never be the last guy that will come your way. Yun nga lang, the next time you try to get in a relationship, that is something that you don't left out in a conversation, lalo na kapag lumalalim na. You have to be proud that you are a single mom, Rain. There's nothing to be ashamed about it. Wag natin ikahiya yung mga nakaraang pagkakamali natin. I-embrace natin siya. Kasi kung gaano ka katatag ngayon, kung gaano ka katalino ngayon, kung gaano ka beautiful person ngayon, the reason why he fell in love with you is because of that experience. Kung ano man yung nakaraan mo, yun yung humulma ng pagkatao mo ngayon kung kanino siya na in love. That is part of who you are. So never left that one out sa conversation. Ha, Rain? Yes po. Maraming salamat, Rain. And ingat ka lagi, dear. Okay. Pili ko may tumatawag na siya kanya. Sa mga kabisyo natin, 10:30 on the clock. As I was saying kanina, no, kabisyo, ito yung mga bagay na hindi dapat natin itinatago. Masakit naman kasi talaga kung malalaman mo yung katotohanan about your partner from other people. No matter how sketchy, no matter how deep or dark yung secrets natin or yung past natin, hindi yun yung nagmamatter eh. Ang nagmamatter is kung sino ka ngayon, kung asan ka ngayon, kung gaano kabuti, kabusilak ng puso mo, kabuting tao mo ngayon, kagandang personality ang meron ka ngayon. It's because of who you were in the past. It's because of your former experiences that molded you to become the person that you are today. So why will you be ashamed of it? Lessons from the past ang dahilan kung bakit maganda yung pagkatao mo ngayon. So do not leave out any important details about your life that your partner must know, deserves to know, and is required to know. Kasi kung gusto mong mahalin ka talaga niya, dapat mahalin ka niya ng buong buo. Hindi dahil lang sa kung ano yung sinabi mo, ano yung pinakita mo. Kailangan yung buong pagkatao mo.